May aga sa inyo na may aga. Salamat di kaliwat sa akin. Hindi nyo mga makatipon. Hindi kaliwat sa sinong aga. Alam sa pamilya ng pagsimba sa inyo. So sa akin yung pagsugod, hanggang kita sa akin mga kaugalingon. Ang Diyos, magiging pagkabamba sa akin tuwasan na. Sa pagsugod, hindi na pagkabaya ko naman sa paglingkod. Ngayon, kita sa amin sa prayer. Check our hearts, our mind, as we worship God, so that our life will be worthy sa pag-approach sa tulong sa Lord. After that, then we will be singing. Psalms chapter 93, verses 1 to 5. The Lord reigneth, He is close to the majesty. The Lord is clothed with strength, wherewith He hath girded Himself. The world has also established that it cannot be moved. Thy throne is established of old, Thou art from everlasting. The floods have lifted up, O Lord, the floods have lifted up their voice, the floods lifted up their waves. The Lord on high is mightier than the noise of many waters, yet than the mighty waves of the sea. Thy testimonies are very sure. Holiness become thine house, O Lord, forever. For our opening hymn, let us sing, Blessed Assurance, and great is thy faithfulness. Reading, sing. Spirit,
Ginoo kami kung namahis na Diyos na iyo. Kaya ginagsalbat kasi Ginoo, tipon kami kinakahanan mo sa pagsimba ng sa iyo sa Espiritu. Salamat Ginoo, ikaw dito mag-serve sa aming mga kabuhi, nagdugang Ginoo sa inyo. Adlaw, sa aming mga kabuhi sa inyo. Kaya Ginoo sa ningaga, tugyan naman Ginoo sa inyo, pinimbangan mo sa iyo. Sila kumain, kasama sa aman kami Ginoo, physically, mentally, spiritually, sa pagsimba sa iyo, sa pagpatong sa mga pulong pagsakto na may mo na mo Ginoo, palintikan sa pagpatuloy sa iyo, matutong mga kata. Bless Ginoo, pati yung power, at yung pagdala sa mga mensahe sa mga kata, talaga sa Ginoo sa mga pagkalam, sa iyo pagdala sa mga so naman, nag-pray na mo, ang mga kultura ng mga lahat sila madadalan. Kapay mo, sila pagkakalitin. Palayo sa Ginoo sa mga dalaman, palayo sa lakas. Kung Ginoo, ang mga bagay, ang mga tugas, yung pagkasaksi lang mo sa kanyang karito. Nag-pray mo naman namay ang mga kultura ng mga masakit. Tanay mo yung mga nagkamot, nagutumay ang pagkakasya Taiwan sa Laos. Nagutumay mo sa mga elikton, sumusin mo ito, nagutumay sila. Mag-fellowship na Ginoo sa sila. Bless Ginoo, ang nagsatas sa mo. Ang iglesia na Ginoo, imo man sa sumusin bless mo sila. Hindi kami Ginoo, sa tayo kami sa nagalahan ng sinigata. Iyay kami, hindi kami Ginoo, ang puna mo na sa pag-sasayin na Ginoo, tuloy kami gawin faithful na mga kanakanin mo. Tuloy kami Ginoo sa pagsalit na isin mo. Tuloy kami sa pagtulong ng Ginoo sa inyo sa dati hindi mo talaga ng mga tikang. Kalinaw, pwede naman Ginoo ang protection din sa Yapon sa rin sa inyo sa pagpatok Ginoo sa sunig virus na nagdadali sa sunod. Tabunin kami Ginoo sa iyong kamanan ng kamot, yung kamay, hindi kami malatnas sa mga dati. I-bless Ginoo ang nagsatansa, kaya namin ang makapulit na nagsasanig sa kailangan sa sunod pa sa inyo.
Beautiful Savior, holy and
nga sa inyo lugar, pinawag sa inyo mo. Sa pagsugod na ito, sa pagtuon sa puno sa inyo, pagpapos pagpasin ng mga Biblia. We are now in chapter 4, the book of Daniel, in our series of study, the book of Daniel. Okay? So, we need to go through every verses, makita natin ng Daniel chapter 5, chapter 4, I mean. And in these verses, natin pag-isahon sa sinikata, while nagatuon ito sa puno sa inyo, we learn things about the life of Daniel. Above all, kailangan natin kung paano matinuo ay ara siya. Isang God na ginisimba mo na ito. We ask God to understand His word. His word. We praise you, O God, and thank you. For us, it is a wonderful day. For us, it is the most precious and important time sa aming nakabubig. Because we talk and met not only a simple man, but above all is our faith or our Savior. Di already naging namon na to our business. Di already naging namon na to talk. People na naging part sa among kabuhi, na pinananggan mo, part sa among family members na among kabuhi. Or just a friend. But sa sinina gaginawa, maka-explore mo naman ang among Diyos, ang among Ginoo. That's why, para sa amin, sa bilog na simana, among yung pinaka-importante na oras sa among kabuhi. Ay mo ng tiyon na magagat kami sa mag-surrender kami, kag mag-offer kami sa among kumaya kapag tayo sa among Diyos, pagi sa pagtuon sa mga sa sinina. Abay-amayin na ikaw magpapakinabal sa amon, hindi ang alam sa mga laga na makita, kundi ang pulong, para gusto mong pinabal sa amon ng Diyos sa sinina. Opti kami, hindi ang mga muyo ng mga isip, pagi sa mga ng Jesus. Last meeting, we discussed chapter 3, and we discussed the life of Daniel, especially focus about his friend, Shadrach, Meshach, and Abednego. Gintunan na ito ng chapter 1 and chapter 2, and chapter 1, chapter 2, focus about the story of Daniel and how he respond the situation na gitugod sa Diyos na na-experience niya sa iyang kabuhi. And last meeting, we discussed about these three men, spotlight from Daniel, na gamit sa Diyos na through Daniel napakita sa Ginoo, mapapakilala niya ang iyang kagalingon to the nation of Babylon kung sino siya na klase sa Diyos. In chapter 3, ang focus sa istorya is about the Shadrach, Meshach, and Abednego. And the life of these three men, tama itong importante, kaya nakita na doon how they respond in their situation, and it is a biblical. Kaya kasang pulong sa Ginoo, they refuse to worship the image that King Nebuchadnezzar set up. Ang basang pulong sa Ginoo, patyon mo man kami kung anong matabo sa amon, still pabalong ka namon that our worship is only for our God. So grabe nga commitment katong faithfulness towards sa aton yung Ginoo. And the last part, we study about their situation and God is at work in their situation. Wala sila gipabayaan sa Ginoo kung ano man ang kaimtangan nila. But ang basang pulong sa God is always with them. Sa ginaboy na sila dito sa Roman, pila kabilog ng ginaboy, 3. Ba't ano ang baliking ni Nebuchadnezzar? 3 ginaboy, pero nga 4 ako nakita. Because Jesus Christ Himself nagupod sa ila during the time nga ara sila sa kabuglayan. So makita na itong rin, mamutog sa Ginoo, nga ang isa katao dali na mag-alagad sa Diyos, na hindi magbiya sa aton yung Ginoo, wala din siya sa pangilusalan sa iyang kabuhi. When you choose God in your life, when you prioritize Him sa inyong kabuhi, at the end of your life, wala kayong nagsulan. Kaya wala sang tao na nagsunod sa Diyos, ginpili ang Diyos, gin-prioritize ang Diyos, at the end of their life, nagambal sila, na ginulsol ko nga muling desisyon ko sa kabuhi. But all the people sa siningang kalibutan, it-record sa pulong sa Diyos, na naghimo desisyon sa ilang kabuhi, that they prioritize God, they choose God sa ilang kabuhi, at the end of their life, naging manipayon sila. Pagkabas ang pulong sa Ginoo, the whole nation of Babylon, they recognize God because nakita nila ang kabuhi ni Shadrach, Meshach, and Abednego. So change start sa tagsa-tagsa ka mga Kristuhanon. We can change this community, we can change this world through the life of the people nga sa sulod sa simbahan. We stand firm in our commitment and faithfulness toward God. From Daniel,
Chapter 1, chapter 2, study the life of Daniel. Chapter 3, we study the life of Shadrach, Meshach, and Abednego. Now, in chapter 4, sa sige na kung basa sa pulong sa Ginoo, realize that the story focus kay Nebuchadnezzar. So once again, the story of Daniel, the story of Shadrach, Meshach, and Abednego, it works sa kabuhi ni King Nebuchadnezzar. That's why in chapter 4, ang i-mention na din, focus the life of King Nebuchadnezzar. In fact, ang chapter 4, nag-aambal ini isang istorya ni King Nebuchadnezzar, and give his statement toward Daniel, and come sa aton nga ang Ginoo. So, ari kita sa siningata, mautubo sa Ginoo, ginangkod sa aton sa Diyos, ng chapter 4, to study the life of His King, anong madiskubrihan naton, anong ang prinsipyo, mamatunan naton sa iyang kabuhi, as He gives statement toward Daniel, toward sa aton na Ginoo. Now, sa iyang kabuhi, He experienced a different na circumstance. And out of that circumstances, He learned a lot of things. Kasi sinanong utang na iyan na natunan mo ito sa Ginoo, ang natutunan sa sinigama. He gave a statement. Now, kung taon ito ng pulong sa Ginoo, start in chapter 4, verse 1. Sinis ang pulong sa Diyos, Nebuchadnezzar the king, to all the people, nations, and men of every language that lives in all the earth. Habas ang pulong sa Ginoo, kung may isa ka tama, ka-powerful during the time, wala na siyang may makalabaw, that is King Nebuchadnezzar. Kaya hambas ang pulong sa Ginoo, wala sang nasyon na makatindog against the king of Babylon, King Nebuchadnezzar. Siya ang pinaka-powerful, tanang na tao during the time under sa iyang authority. Verse 2, hambas ang pulong sa Ginoo, it has seemed good to me to declare the sign and wonders which the Most High God has done to me. So He gave a story, He gave a statement, He gave His experience. So kung nataon na ito ng pulong sa Ginoo, this time, amo ni si King Nebuchadnezzar, provided na experience siya sa Diyos, and this experience, lay down niya sa iyang statement rin. Of course, hindi niya lang nagsulat sa book of Daniel, but of course, kinsulat niya rin the life experience of King Nebuchadnezzar, as King Nebuchadnezzar lay down his experience kag ginsulat rin ni Daniel, so that may account kita rin atunan kag makatuon kita halin sa ilang experience siya. Sinisong pulong sa Diyos in verse 3. How great are His signs, and how mighty are His wonders. His kingdom is an everlasting kingdom, and His dominion is from generation to generation. So kung nataon na ito ng pulong sa Diyos, amo ini ang pag-describe sa kung ano ang may-ara si King Nebuchadnezzar. Amo ning description sa iyang authority, amo ning description sa iyang power. Verse 4, I, Nebuchadnezzar, was at ease in my house and flourishing in my palace. Amo ning kabuhi ko, I enjoy sa kung anong ginatag sa Diyos sa akon. Verse 5, I saw a dream that made me fearful, and these fantasies, I lay down my bed, and the vision in my mind keep alarming me. Ari naman, may dampo-dampo naman din mga utol ko sa Diyos. Sa isang pulong si Ginoo, King Nebuchadnezzar is the most powerful man during the time. He enjoyed the life na rasa iya. Wala sang problema, ang tanang na gusto niya imoon, hindi mahipo. But sa Japon, ari naman, ang Diyos nagpadampo naman sa iya. Kag hindi siya kabalo how to interpret the dream, kag ipadampo sa Diyos sa iya. In chapter 1 and chapter 2, nakita na itong dream. In chapter 4, nagbalik naman din ang situation, naging padampo naman siya. So how King Nebuchadnezzar respond in the dream, naging padampo sa Diyos sa iya? Amo yung response ng king. Now, unang taon na ito ng unang abutang, ginimo sa king, as response sa experience na gita-experience siya sa Diyos sa iya, kag ang dampo, hindi siya maka-interpret. Ano ang basang pulong sa Ginoo? In verse 6, So I gave order to bring into my presence all the wise men of Babylon, that they might make known to me the interpretation of the dream. So pinangdipon niya tayo mga alam. Verse 7, Then the magician, conjurers, the Chaldeans, and the diviners came in and related the dream to them. But they could not make its interpretation known to me. So ginasaysayan ni King Nebuchadnezzar ang iyong experience, ginpatawag ko talang maalam. Madadayan, wala sila sa may hatag sa akong interpretation. Ano nga ba sa pulong sa Ginoo? In verse 8, But finally, Daniel,
came in before me, whose name is Belteshazzar, according to the name of my God, and which of the Spirit of the Holy God, and I related the dream to him, saying. So the first thing makita natin sa pulong sa Diyos, ang saying, in the experience of King Nebuchadnezzar, he gave a statement. And the first statement na ginhambal ni King Nebuchadnezzar from verse 1 down to verse 18 is the statement about him or about Daniel. King Nebuchadnezzar responds in the dream na ginhatag sa Diyos sa iya. So ang response niya dream, naghimo siya sa statement. Kag ang statement na ginhimo niya dream is a statement about Daniel. Kung ano si Daniel, kung ano nga kasi tao si Daniel. Sa iyang first statement, so may duwa ka dream, kumaon na to ng chapter 4 sa duwa ka statement, the statement of King Nebuchadnezzar about Daniel, from verse 19 up to the last verse sa chapter 4 is the statement of King Nebuchadnezzar about our God. Excuse me. So two statement na makita natin sa pulong sa Ginoo. So the first one is the statement of King Nebuchadnezzar about Daniel. So ano bala ang nakita diri ni King Nebuchadnezzar about Daniel kag in-state niya diri sa iyang mga pulongon from verse 1 down to verse 18. Sining sa pulong sa Ginoo una nga butang nga makita natin diri from the statement of King Nebuchadnezzar about Daniel. Sining niya diri in verse 8. But finally Daniel come in before me. So ano yung sitwasyon? Ganingin ang unod rin ni King Nebuchadnezzar because they cannot understand the meaning of the dream. Excuse me. So King Nebuchadnezzar nag-try din nga makapangita sa right interpretations about sa iyang dream. But nobody can interpret sa ginadawag na ito yung dream. So ano ang ginhimo ni King Nebuchadnezzar? After nga napatawag niya ang tanang maalam, kag wala gid sang may makahatag sa right interpretation, ano hambad ni King Nebuchadnezzar? But finally, may salamat, nag-abot si Daniel. And for King Nebuchadnezzar, wala na sang may pinakamaalam pa nga tao during the time magduwa sa kay Daniel. Amuning statement niya. Sa isang pulong sino, finally, may salamat. May isang katao, gipadala ang Diyos, and this man is the chief among all the wise men in the land of Babylon. Habas ang pulong sa Ginoo, then the magician, or verse 8, but finally Daniel came in before, whose name is Belteshazzar, according to the name of my God, and in whom is the Spirit of the Holy God, and I related the dream to him, saying, verse 9, O Belteshazzar, that is Daniel, chief of the magicians, amo yung paglantaw niya din sa mga maalam. This is the term na gigamit rin ni King Nebuchadnezzar about sa mga tao mga alam, magician. But not necessarily nag-perform din si Daniel sa magic na mga performance. Sabi niya, O Belteshazzar, O Daniel, chief of the magician, since I know that the Spirit of the Holy God is in you, and no mystery focus you, tell me the vision of my dream, which I have seen along with its interpretation. So, duha ka butang makita na konti sa Bible. Sabi ni Nebuchadnezzar, Daniel, ikaw ang pinakaalam na tao na makatag sa right interpretation. And above all, ang masang pulong sige in verse 9 and verse 18, King Nebuchadnezzar give this statement, I know that the God filled you, Daniel. So, duha ka butang ang gingamit rin ni King Nebuchadnezzar. Maalam ka nga tao, kag wala isang tao nga makalabaw pa sa imo kaalam, kag labaw sa tanan, ang Diyos ang nagahatag sa imo samgahom. Ang Diyos ang nag-fill sa imo. Ang Diyos ang nagapuno sa imo. Ang Diyos ang nagakontrol sa imo
That's why wala sang kabudlayan sa imo to interpret the dream. So tell me the vision. So ano yung statement ni King Nebuchadnezzar about Daniel? You're a man of wisdom and you're a man filled with the Spirit of God. That's why wala sang kabudlayan sa imo to give the interpretation about the dream. Keep posing sa sinakapag to. Anong simple na muna? Why King Nebuchadnezzar give this statement about Daniel? Daniel, ikaw ang pinakamaalam. Daniel, ang Diyos ang nagakontrol sa imo. Ang Diyos nagaupod sa imo. Ang Diyos naghatag sa imo sang kaalam. Ang Diyos ang nagapuno sa imo. That is the word na gingamit sa pulong sa Diyos to fill the life of Daniel. Sining sa pulong sa Ginoo in verse 18. This is the dream which I, King Nebuchadnezzar, have seen. Now, you Belteshazzar. Ini ginambal ni King Nebuchadnezzar tapos naging hatag ang iyang dream sa kay Daniel kag wala pa si Daniel din naka-start sa iyang interpretation. Pero nung ambag rin ni Daniel sa verse 18, this is the dream which I, King Nebuchadnezzar, have seen. Now you Belteshazzar, Daniel, tell me its interpretation inasmuch as none of the wise men of my kingdom is able to make known. Pabala ako ay wala na sa may maka-interpret sa dream, ikaw lang din. Nga, anong nakita ni King Nebuchadnezzar to conclude na si Daniel able na makatag sa interpretation. Ano ba sa Bible? Sa last na part sa verse 18? Because none of the wise men in the kingdom is able to make known to the interpretation, but you are able, for a spirit of the Holy God is in you. How mo ito po sa Ginoo? Sa isang pulong sa Ginoo, nobody can give a right interpretation. Ikaw ang pinakamaalam na tao. In my kingdom, wala sa able na makatag sini. But you are the one. Anong nakita ni King Nebuchadnezzar sa kay Daniel to say this statement? Because God, the Spirit of God, is in you. May I request everyone to please stand. Let us sing our closing hymn, Be Strong in the Lord. Ready? Sing. Mountains
Yes, Lord, salamat sa pag-remind sa amin that we should be strong in our Lord. But paano kami, Lord, maging mapag-on sa iyong mga tubangan? Paano kami, Ginoo, makasustain sa pag-alagad sa imo kung saan mga kabuhi, may mga kabuglayan, at hindi kami kabalo kung paano namin niya tumangan? How can we remain faithful sa imo and stay faithful sa imo kung sa aming mga kabuhi sa dalawang mga damog sa kabuglayan? Sabat ni Mara Siyempre. We can remain faithful, stay faithful sa iyo if we understand biblically why we experience ang sa mga klaseng experience. If we understand our circumstances, that all those things is work together for our good, to make our life better sa mga tuwa. Pinagkabuhi Ginoo, nalilindyo. Inangkabuhi Ginoo, iyo sa mga tubangan. Inangkabuhi ng blessing sa mga tubangan. Gusto mo sa tutan is, hindi ko ano ang nangkol naman sa kalibutan. Hindi ko ano ang mga nangkol naman ng mga butang. But above all, the best thing is, inang mga butang Lord, ininimok naman sa iyo. Because inang mga butang ininimok naman sa iyo, last na butang, nagpapanalo ng iniantil forever. Utang Lord, pinapundar na magsining kalibutan, bayaan na niya ang Ginoo. Because of these things, utang Lord. Pero ang paghalagad naman sa imo, pagkuling naman sa mga parehas naman, yung mga pistuhan, pagdumdum naman sa isa sa pagpapaguluan, pagkulikay sa mga kamuglayan na ginatubag naman sa kabuhi, all those things, O God, inatanan ng mga utang matters because inatutang Ginoo is eternal. Because until Ginoo dito sa akin, that records remain masilungkan sa mga Ginoo. Salamat Ginoo, mawala kami sa kabuglayan, the word always interpret us sa mga experience so that maging mapakot kami Ginoo, maging makilala yun sa pag-alagad sa iyo. As we close this worship of God, we bow down, then probably sa iyong mga tubang, asking you help. Tuligan ang kami naman, pinaminukha na ka. Wala kami sa iyong kasarang Ginoo, but just rely on the power of the Holy Spirit. You will enable na po God, sabot at tubang mo naman ang mga kabuhi. Lord God, na mo Ginoo, you're the Father sa mga kabuhi. We are your children of God. We are the sheep of your pasture, living for your glory and for your honor. Oh God, I pray this congregation sa inyong mga tila. Continue to bless them. Continue to bless their families, relationship, business, work, livelihood, kung ano man ang utang, Lord, biginihin mo nila. Plans, Lord, please, bigit naman to them kung ano yung mga plano sa ilang buhi. Pagkabay ko tani, Lord, uswapon mo ka na biginihin mo nila. Babuan, ikas blessings with our Lord God. Sa inyo ang tumangan, and all people para sa mga kalibot. Kabitabi mo sa Love Fellowship Baptist Church to live in a unique kind of life that as people observe sa mga kabuhi, they see the image of God and the reflection of His glory. So once again, gawin these people to your name, continue to bless, especially Ginoo sa mga utol na mga sakit, para sa hospital, Lord, please bring isa. Mga utol na mga struggle. Wala ko update about kay yung boy, ang Mariando, lately, para siya Ginoo sa ICU, and ining sa mga buhay naman. For us, it is a negative because para sa kabuglayan. But Lord, it might be nagamiton mo Lord niya ang sitwasyon to make Him know kung ano hindi mo may araw ng mga kalibutan. Gamitagin ang ito pa ng malayo, especially ng Christian Ginoo, ng ilang kabuhi, ng isang living testimony na mapakita kung sino ang Diyos, si Kristo Jesus. Not only Him, but our member na sa sakit, sa kitaan, hindi sila Ginoo kung ano yung siya bisita isa. Especially mga katigulan na naman, ikagdesire o kanto ng simbahan, o rin kanto po sa katigulan mo. Comfort them, that you see ang Diyos na ginagawa nila. Still, they remember sa isang araw sa ito, sa tagsakan sa kabuhay mo.
So God, we commit this people, bless them as they guard this place. May your grace continue to bestow upon them. Let them see your power, your greatness as the man. Once again, praises to the Lord. We bring back to your name. May the love of God, the grace of the Lord Jesus Christ, the communion of the Holy Spirit be with us all forever. Amen.